Basa. Basa. Basang basa. Basa yung mga power tools ko. Hello guys, kumusta? At ngayon titignan natin yung garahe natin sa likod. Ito. Taas na yung baha. So maraming punong naputol sa tabi ng garahe ko, ano. Pero swerte naman hindi siya nabagsakan, ano. Pero ingat lang tayo, baka may ahas, ano. Medyo bumagsak din yung bubong nito. Diyan pa naman nakalagay yung mga ibang piyesa ni Dio. Papakita ko mamaya. Ayan. Naitas ko na yung mga gamit ko. Ayan. Ito yung mga gamit kong pampintura. Tapos yung ibang piyesa ni DT nandito na din. At yung compressor natin. Na din itong pwesto ng garaheng to, kaso inabutan pa rin dahil medyo malakas yung bagyo at natumba rin yung puno ng mangga dito. Ayan yung puno, tumba. So yung ibang motor, ayun, doon ko nilagay. Ayan, nandun sa taas. Yung mga grinder, yung barena at yung rotary tool, pinapatuyo ko. Hindi ko pa na-testing kung umaandar na, ano. Dahil kahapon pa lang nagka-kuryente sa amin, kahapon ng gabi. At ngayon lang nagka-internet. Ngayon lang umayos yung internet namin. So dala lang tayo ng isang lumang poultry ng itik dati. Pero ngayon lagay na lang ng mga gamit. Buti nga ito hindi bumagsak dahil nandito si Brutus. Ayan. Ayan si Brutus. Ayan, naulanan na at naalikabukan. Tapos yung ibang mga gamit ko nandito din. So ingat lang tayo, baka may ahas nakakatakot. Tapos meron isang enduro dirt bike dito at yung RXT nandun. Meron kasing sapa dito sa likod namin kaya bumabaha agad. Check natin. May ahas sa taas. Wala. Okay. So, ayan, parang dagat. Ayun yung sapa sa amin, no?
mistulang dagat na rin. Ayan, delikado lang dito yung ahas talaga, ano. Lalo na sa mga tubo na ganito. Minsan pumapasok yung mga ahas dyan. Pero ayan guys, medyo humihina na rin yung pagtaas ng tubig. Pero check natin yung mga ibang piyesa ng Dio natin na nakalagay dito sa bumagsak na bubong. Oops. Ganyan sa amin kapag bumabaha. Marami pa akong puputulin na puno, ano. Ayan, puno ng mangga, puno ng dalandan, at puno ng sampalok. Meron din dito puno ng chiko at puno ng langka. Bumagsak din. Meron ding bumagsak dun sa harapan, puno ng santol. So guys, ayan, bumagsak to. Check natin mga ibang piyesa. Ayan. Ayan. Ang gulo. Basa. Ayan, piyesa to. Basa din itong disc. Ito, piyesa din to. Nabasa na din. Tapos ito yung chassis ni Dio. Ang dumi. Ayan, naulanan eh. Nabasa din ng ulan, nagkaputik-putik na rin. Ayan. Lilinisan ko na lang. So ayan guys, ano, at yung ibang mga piyesa nasa bahay na namin yon. Yung piyesa ni DT nasa taas ng bahay namin kasi medyo mataas yung bahay namin, hindi pa inabutan ng tubig. Tapos guys, si Mio Jetski at si Raider FI ay nasa taas na namin, nasa bahay namin, at ligtas naman, ano. Ayan guys, ano, gusto ko lang kayong i-update sa condition namin ngayon dito, at hindi pa ako makapag-ayos ng DT natin kasi baha, ano. Kita nyo naman, baha. So i-update ko na lang yung build series natin kapag humupa na yung tubig. At ngayon ay magpuputol muna ako ng mga puno.